Nini. Nanginaot ko wala pa mo nagduka diha. I hope, Adonai, you're now in good condition. I hope you're not sleepy. I hope you're not, what you call that? Ilabi na sa mga suking tigpaminaw sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. And especially to all the listener of your program, segment of your life. Kusog-kusog pun mo diri sa among lugar sa Mandog, Dolanday. It's very fast and the furious in Mandog dahil. Tawagan na lang ko ninyo og Rika. Just call me Rika. Nagtrabaho ko isip receptionist sa hotel. I work and I think. Work natin. Masam din ang nagtrabaho ko. Isip. Sama lang sa may gano'n. Receptionist. I think receptionist. Sama na siya. You're nagbinugo naman sa ning kagwapong eskwela. Niya pamuma eskwelahan niya. Hindi ka maluwa. Tungod lagi kay ang kuno na nato dili dako og sweldo dinhi sa syudad. Because you know, yes, I accept that. Because I'm not a bigger and loser salary in the city. Mao to nakadesisyon ko nga manarbaho sa Macau. So I decided to abroad in Macau, China. Ug akong gibilin ng akong uyab nga si Neil. So you know, I deposit boyfriend. Sandali, ang katawa mga. I deposit my boyfriend Nel. Deposit. Asa ba nila ka magbilin ka? Kasi ko tayo, sa may ko, deposit, deposit mo. Deposit na ko akong uyab. Ano naman? Pagkam lang yun. Kaya yun, hindi patabang ngayon. Agit ang agit, pagkabalos ko ang. Bilis. Happy kami magduha ka tuig ni Neil Dolanday. Yes, you know, very little bit dangerous. Apan kinahanglan ako mo abroad. Just for experience. But I decided to, you know, abroad because I'm not. I have the experience to, you know, traveling around the globe. Yes, like that. Especially China. Og dinhi nagsugar ang gapnod sa akong And this kinabuhi. is the story of the stagna of my life. Luod na dyan ka ng style ni mo. Life ko ba? My life, inanin siya my life. Ay ludlodi, ha? Kabalubya ka niya ako magpaningkamot para rapagin siya tuwa, ha? My life. May, So, na ko nga. Wala naman kayo tayo mag-date up. Sila kag busy mo kayo kasi balik-balik ka ng DFA.
Busy kay ka magsigantong POE. Sa rin mo gusto my life, kaya mo abroad ang taas sa kataas, magsibalik-balik ka sa LTO. Magsibalik ka na-anaan ng sanggunian. Ha? Normal mo ginawa itong DPO ka POE. Ikaw ba, abroad gugon. Samang ka. Tapi, Wala. naglakot na dyan mo ba? Sabi kayo kakaluran pa. Tagay, pugugi kayon po. Gusto ko niya akong yatagay kayo din ni Madrid ay. Ha? Tingnan na eh. Kumalo ba juga may life no na ako rin yung gisibot-sibog ihamhaom akong oras para makauban ng anak ko din eh. Niya ka rin anaong ko ni mo. Ay, anak, good. Talibi, parang ako sa... Talibi, dugay na naman ako ka. Hakdak ani ha. Kani. Ikaw na, nakauta? Busy lagi kayo. Kodre lang kung gusto ka mag-isa. Mapay pag-abot ang mulakaw na buka. Kabalo ba adyog ka nga kaya kung papers dili pinig lang ngayon eh. Nanyaring masingitan ka sa gi-applyan B. Basta mang kaoy. Siya eh. Meron tagoy uyab. Masin biya kailang interpreter kag in-check. Wadro na ko eh. Wala ka niya. My life. Saan? Tawahan na, hindi ka sakot. Birds nga. Ikaw ba? Ayun pag... Ako, ibang trip ko niya. Ngitag, di dyan ron. Hindi mo ko matingala na birds. Basta na bad trip ka birds. Basta na bad trip. Inanam yun ang dagan na birds. Basta bad trip ka. Ang karistas ba na ihawang ko na ako. Birds. Ikaw ba? Basta mo niya mulan ka na yung uyab. Ang bata na niya. Sige ang pasis, papilis niya ako, kalimtang ko niya. Lintang gilay ka niya, Lelay. Ngayon saan manaron? Tilaw gina sa tagams ko ah. Nani pag-diskarte? Sige ba sila kasi ito magagangaran. Kita ka ng kan, waiter diya nga. Murag si Lormonog. Sot? Sus, pagkapook mo. Heidi, barat. Hey! Heidi! Excuse me, dili ko siya Heidi. Yes, sama ka. My name is Venus. I'm your Venus. I'm your bias. I'm your bias. Mapahanin mo Venus eh. Ay, itudlo ka na pag-diskarte ano eh. Bantogram na nakita na gina ko ba nga ikaw gina nga akong bagong planeta. Nang ninyo adarit kayo. Minum na lang ta. Minum na lang ta. Brad. Ikaw tawag sa mga ba kay kwarta. Doon na ako napalingoy ng kani magkaumpan. Diloy kwartahan ni sila ang lugar. Ay, ikaw ba? Ako nakakagulabin na naman. Ayaw ko yung inana. Halata man, di ba naman ka kaguran? Kung gusto mo ba kayong palaban? Inana ba? Ano sa nga? Ngita ko babae. Kambayan na cactus. Mangita ba ka babae ka na gano'n ng mga babae? Wala, di ba ko kutinto ng mga babae na ko? Hindi lumiyag niyo. Pat, ilang ka ng babae, Pat, idungag na. Ay ako, dungagan pa na ako na ako ah. Hoy! Ikaw niya, pwede mo kaupan? Grabe ito. Di man halata, oy. Siguro gisugot rin ito kay gitiunan ng tirungan. Nilipad siguro yun. Ay! Gusto ka mo drinks? Ay, bawal man sa mga, sir. Trabaho mo ang ko. At nga lang ito kayo ni Kulina mo. Mo out man. Di ko arman yung ito ni kalas dos. Apit na malas dos. So. Oh, ikaw ay bahala, sir. Maulam sa tani, oy. Sige lang, dili lang ko. Tagitagay na ko. Laton ka ha? Okay.
My life nga, wama gid text-text ako eh. Kanina ako paapot ba? Saan niya ako mga nanan akong kilay ba? Pero ang reverse ng kilay, uy. Saan mo to si My Life, oy? My Life, kuwasam ka karon para... Oh. Ay, pagkumagkon. Kasama yung kabulag. Sabi na ko kung My Life. Cho Kalib. Ayaw kay kumparato kay batik ito daw. Tanaw ang ito na ito mo kalaban ni King Kong. Aba ka na yung sa kumulang ka mga sunod lang siguro. Madayon ang ginay ka di ay. Sas ko madayon ka na ito kalibteng ako pasalubong ha. Si Cho, dati ka katong gatas nga na imilamin. Para matiwas na ka. Kasi sila pangayos ko kwarta pa bisag ko kagibig. Tagay, patong alkansya nga buda-buda nga na o. Tayo ko ano. Alkansya? Alkansya nga itong nakong tidyan pa. Kasi kala ko kada Cecilio. Ano mo kayo kuhan ito? Pagpiligalo sa ko sa unang alkansya nga walay kuhan, wala na akong yun sa nagsudlan ako. Imuha na to. Ay, salamat sa'yo. Kuhan pa nga, nakabuta Marlon, may nakabuta no, Marlon. Nahala siya. Ayaw ba yan yung kalimot sa'yo mo pasalubong mo? Lood niya ko ba? So, tawagan ako, Bing. Makunta. Aning-aning ay. Okay. Bumalik na lang siguro ko dito. Tugin siguro siya mula ka kung kaluan lawa. Hey! Ay! Pasensya. Life ko! Bigyan abta ba ka? O baka lupa ni mo rin plano? Wala pa, kitawan pa man. Gikuan pa, kitawan pang signboard pa. Nakaroon na mga na. Pasensya na nga, ako tulog ba mo nang nadugay ko bang siyo ka ni mong flight eh. Asap na yung kadi ay. Pili yung flight kahapon, o bisag ka ng gabiin na lang unta. Mamagatan sa wali agency sa mangka. Ito ko kuhan, imita magod ko ni Sir Ray, kuhan ko, bayunita ko sa kapalo. Mantap grabe. Pati mo sa rito niya, sorry po ko manong nadugay ko. Kandahunan ko sa manito ba eh. Wala, mumuga na katod sa kuha mo kay paramdam-paramdam. Wala ka na giday ka. Oo, sa alang-alang na lagay ko sa airport, alang-alang kasabay ko din mo adto di ay. Sige, ayo-ayo dito. Kalimot ka na ako. Tingnan lang may kudaan. Mura man ka na giganahan ka nga mula ka ko may Ha? Wala eh. Tanawan ako na ako. Nag-ulam ang gani ini. Ako napansin ako sa mga may life sa unangan nanguyab pa ka na ako. Bisag bukid kito mo sa may balay na mo sa may Santa Cruz dapit. Mulatas juga pinaka-box, pinaka-sapa ba. Manguha pa sa santol doon, ihawan. Ikaw pa yung ihaw sa mga Bisaya nga manok dito. Ano man my life? Namali naman mo kuan. Mandog ka na nga na mag-usap. Napabarego yung sapa, tabuko na lang yung bayar. Nuwa naman. Wala ko makita nga effort di mo my life, ay. Grabe na kayo ako, murag ba kayo, nalipay ka nga mula kao ko. Sige, ako pa'y wala nag-effort, ha?
Sa Sa una may walay time sa kuha kay nabisi na yung papeles. Ay, siyempre, natural mag na my life. Oo. Oo. Oo, niya karon balikan ko ni mo ana. Sige na, my life, di na tayo maglalisan na. Oo, ay, pangminta. Mulakaw na ako. Dili na ako, buwan ko ng winta ni Mugi. Pakita lang ako sa imo, ha? Kung mura magkagkuhan rin sa Wala ko una. nalipay, nag-uol ko kay mularga na ka. Kisa ko'y ganahan. Kisa ba ko'y biyaan nga malipay? Sa una kay mo duty ka. Pag manong duty, dito rin ka sa may Santa Cruz. Sige na, good. Ay, nagano Di ka mamalinggi sa may Toril. Ay, nagpagluhod. Good, pida na. Ila ni mo, eh. Sige na, Tina. Mulakaw na ko. Nagitaw ng signboard sa akong saking aeroplano. Ay, Vice versa, any point of the world. Sige na. Ay, Sa Negro 3D ay. amping dito ha. Sige na, bye-bye. All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye, but the dawn is breaking, it's early morn. The taxi's waiting, he's blowing his horn. I'm ready, I'm so lonesome. Stricta juga ng nalidi na to, di ba? Bers, saan ang lalidi natin, Bers? Perminti may wasamod. Ito na niya. Adlok man na siya sa... Magduda ko lakib. So na. Tuja ko na, Bers. Ay, sa wakas. Ang sa mga Bers, Ha? Wala magaga na malipayon ka. Lay, grabe sa nabalipayon. Wala magaga nga. Ako, free lang ko. Asa na, uyab. Yato na lang akong airport. Bago lang, bago ko abot. Aba, Naga na. Kita kayo binikuha nito. Eh, Riston ba to? Isa to, si Riston? Itong upaw ba nga na? si Kwan. Aristosol. Oh, Riston. Kita mit sa airport. Marag si Kwan, marag si yung abay. Oh, kato. Nagtog man ito sila dito. Mga... Taga music play. Kita mo dito niya. Gatod ako lagi. Kayo larga naman. Adarit sa kaitong tawa na to. Mawala mo sila mga grupo ka mga banda. Pero... Ito na. Sibat na itong Macau, China. Kung sa Aeronet, Manila pa to. Tapos dito itong Macau. Sa una kay, Flight man na. biyan kasi mo uyab nga ni abroad dito sa Saudi. Hila ka. Atong sa Japan, hila mo ka. Hindi pwede ka. Kapoy na kaya na Flight. Sa babae hilakan. Bilibag na ako rin sa mga tayo. Ay, tulag na ako. Ayo! Kasi, tatagawin pa na ni Words. Birds. Ako bisita. Oh. Pagduwa ang computer, buntag na uli ha. Adlaw na uli. Okay kay Words. Okay ha? Okay kaya. Regards na lang ko sa mga kaduta nito. ha? Sige, Words. Words. Kawan mo ba siya? Bitana rin ni Words. Mungkin ginahanap ko na yung sulog na pa na ni Memong Sayan ni Sailor Moon ba? Kaya nga ba may bumikon? Dali, sulog. Ikaw ba na ilot ako, bis? Sakit ang ulo. Huwag na siya tayo, bisan. Mas karing na dito to sa kwarto ta, kay igang kayo dito. Ay, mas init sa mong kwarto na marang pugon. Maluto ka sa talento. Mauganin dito ta para maluto pagayot pagigugma kay kumahilaw na alasaw kayo na. Sabi nga, Diyog ko. Anagin mo mga laki ba? Itong ex lagi nga na Christopher. Dami na mga ito. Sige, sige na ikaw pa. Palangit ako pa. Ay, bakisa ko, be. Ay, naginin mo eh. Ayaw, ipagpuyuhi. Alimungot ka. Ay, magalukalo ka sa kuha. Bukay kong singutok. Ikan ako sa gawas. Ako'y labot sa pagsibaho ni mo. Alang ka na kumot kay ka. Pwede, tanggalan ka doon, Pat. Itanggal mali mo, Pat. Ay, tano. Ha? Wala ko eh. Sagdi na. Mas gawin na kumigo ba? Ako'y tatapan ako na yan. Pat, ayan, tataping mga Pat.
Mami. Hoy! Ba't saan ang bastusan niyo? Ay! Bastos mo may kapal. Tulis ako, Part. Sa mga bastos mga iga, isturbo diya. Ano na, Part? Kaya, Partay? Muha ka mantikas kisami, ha? Hindi mantikas kisami. Kasi na ito. Ay, mga glamaw. Ayun, putol na ng momentum na. Tiwaso na itong momentum, di. Ikaw ba? Di ka kahulat? Oh, mukha ni mo. Ito dito ba? Wala na sa nanuktok. Ganay lang kasi 2 weeks na po doon sa mukha. Gindoanan eh. Putlo na yung kalipayo na to. Ay, dahil lang. Madali, oy. Tapis na lang ko, ha? Tanawa. Oh, tanahan ka. Dali lang mayo. Igwasan. Ano ni siga ng ilong ni mo? My life. Kisa man itong mayan na. Kisa ito mayan ito ni bebe, sulod ko. Ay, ayoko kayo ugaw kayo kwarto. Wala ko kalimbo. Di ka gusto. Ha? Kisa rin ito baga ko. Boardmate na mo. Board mate. Dahil sa bigas kwarto na wala. Ano yung board mate din mo? Ano eh? Boardmate na. Uy, nandari mga nag-ilis. Na yung kwarto na naros pikas. Mao din eh. Ano ginumbihanan Mao eh? din eh mong gikuan Ano din. siya? Ano siya? Masaag yun siya ba? Patakal. Dali mag... Uy, pagtapis. Uy. Muni mo ginakuha sa kuha din? Muni mo ginakuha sa kuha? Makita niyo sa kuha? Ha? Di- Pag wala ko, mao din eh mong ginabuhat. Mungulok ka didang day ka. Wala. Ha? Di, Wala ko lagi ang mga katalagman dito sa airport. Ha? Dibalik na ko sa Metro ko sa Manila. Abi man ako. Nilarga ka. Wala ko nilarga. Giilag ako ni mo. Wala ka gilan. Nalipat ka. Oh, ibutan ko na mangingilan. Oh, ikaw. Yung kalarga ka niya. Sa Wala kanya may ay. ibuat eh. Piking. Ay, kauwi na, uy. Tayaon mo sa radyo, ha? Paghilog niya. Paghilog. Ay, ito. Muna. Inuunin ako, eh. Kuya. Kuya. O, di ka gusto langkaton ka na maskara ni mo. Ha? Lagi, iso pa na yan, bayana, uy. Wa pa na usong isog na kudaan. Ha? Masa man? Eh? Boardmate na ginagawa. Masa man eh? Asa ka naging nasulod mo ka dali sa Board kwarto. mate, nabalik ko siya short, oh. Ang isa ka, Isa, makigistorya pa na ako. Sa mana, hindi makakaulat. Asa rin ka ni aging anong naabot mga dali sa kwarto. sige. Nang labang Sige, mo ko. Gyud. Sige, Gyud. Sige, Gyud. Sige, Gyud. Sige. Ayaw ko alam na. Saan di ko mulusot niya? Ah. Ikaw, ha? Grabe kayo ka ba? O saman, kita pa o ka muna? Wala lagi. Di lagi ni... Di ba boardmate na ta? Kumangkon maski yun sa buhaton. Di dyan kumangkon. Board mate lagi. Ako na nga, tangan akong 500,000. Saman, kita pa o ka muna? Boardmate lagi. Okay. Noon ako 1 million. Ako na nga, tangan ako 1 million. Saman, kita pa o ka muna? Kita lang gihapon. Saba. Is, ayun na. Neil, nakadecide na ko. Ah, Mulakaw na ko. Magbulag ta! ayaw pa ka. Magbulag ta!
Ayaw pagkana. I don't like kind of relationship. Pakakag daw, ha? Agay, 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 uy! Pakakag daw. Wala ba juga gwapo? Ya ka na! My life! Ubat po din mo. Amigo ko siyalan. My life! Ay, nagugtoy na nabitaw ko. Uman ang my life ni mo niya. Gani, kaya kung nasakpan si Neil, at least kampante ko nga mularga kong Macau. Nawalan ako yun naon-naon. Kaya ako na siyang nabuwagan. Daan akong nagduda nga nasa ginabuhat nga binuang. Lisod manggon mo padalata sa itong ibati. Kita rin nga pa'y makaluluoy. Mga lalaki pa karon. Sus, di na ko mag-ingon. Sayangan ba yapog ko sa mga relasyon apan murago man siya sayangi. Manang dito na lang gimikutob. Dagang salamat ko Anday. Power to your station. Anto din hinalang. Inyo suwat magtatampo. From Mandog, Rica.